Morning, andito tayo sa bagong project ngayon. Bali magre-rehab lang tayo. Una natin gagawin is magbabaklas lang muna. Ayan, patayin nyo muna sa RO, tapos speed pump, tapos baklasin nyo na lang lahat yan. Tandaan nyo na lang kung paano ibalik, tapos yung paano binaklas. Okay, mamaya na lang. Bali natanggal na namin yung FRP, nasa labas na. Inilabas na namin para i-refill. Ayan o, ito lang naman yun ba. Puro patinti lang naman kapag Bali kapag mag-refill kayo, patayin nyo lahat. Kung hindi nyo ginagamit, patayin nyo na lang lahat, tapos baklasin nyo na lang. Sarado yung mga bull valve, tapos baklasin nyo na lang mga patinte. Yan. Ingatan na rin yung pagbaklas para hindi kayo malito. Tandaan nyo na rin. Bali mamaya na ulit, mag-rehab muna tayo. Pinatungan mo lang ang lupa, tapos yan naman. Nakita niya
bakal siya. Wala lang. Kung mahirapan tayo dito pag-umakwa. Walang pindot kasi. Walang pindot. Bakal ka.